Kumusta muli sa inyong lahat? Dito sa part 2 ng ating lesson tungkol sa multiplying any number by a monodigit number consisting of digit 9, ang mga halimbawang ipapakita ko ay mas marami ang bilang ng digit 9 kaysa digit ng imumultiply natin. Kung hindi nyo pa napapanood ang part 1, ang link ay makikita sa description. Mahalagang mapanood nyo ang part 1 upang mas madali nyo nang maunawaan ang mga ibibigay kong halimbawa sa video lesson na ito. Example na tayo. 999 times 48. Dito, 3 parts ng answer ang isa-isa nating kukuhanin. Una, ang first part ng sagot ay kagaya din sa part 1. 1 less than 48. So, 48 minus 1 equals 47. Sunod, ang middle part ay ang digit 9 na walang kapareha. Yun ang ilalagay natin sa gitna. Tapos, ang last part ay ang complement ng 48 which is 52. Yan na ang sagot. 47,952. Next example. 9,999 times 6. 6 minus 1 equals 5. Then, alin ang mga digit 9 na walang kapareha? First 3 digits. Yun ang ilalagay natin sa gitna. Tapos, ang complement ng 6, 4. Kaya ang sagot, 59,994. Next, 9,999 times 64. 64 minus 1, 63. Next, idugtong natin yung dalawang 9. Tapos, yung complement ng 64 which is 36. Kaya ang sagot, 639,936. One more. 9,999 times 357. 357 minus 1, 356. Then, attach natin yung isang 9. Tapos, yung complement ng 357 which is 643. Ang sagot, 3,569,643. Maraming salamat muli sa inyong panunood. Bye for now. Stay safe. God bless.